3 times ka na stroke. First time ka na alignment. Nawalan ka ng balancer. Taga Quezon City kayo, di ba? Las Piñas. Anong pinakaiba, Nay? O, di ba? Babalik ka 3 weeks. Buka dito, Nay. O. Kailangan namin ng exercise mo, Nay. Kung bumalik ka, pag di ka nag-exercise, di ka namin tatanggapin. At kailangan, Nay, maaga po kayong dumating. Pero susunod, bawal ka na nakaganyan sando, Nay. Bawal na po ganyan, Nay. Respetuhin niyo si Papa Jesus. Okay lang, kasi naiintindihan namin kasi emergency ka na, ating gabi na. Sanda ka, Nay. Kung iwa mo sa likod ng mga nila. Kasi dapat, hindi ka na nila tinanggap. Pero, may dahilan si Kristo kung bakit kanya tinatanggap. Tapos, sa mga kamay, Nay. Hindi, huwag mo nilagay pa mo dyan, Nay. Pakinggan mo muna yung gagawin nila. Yung sa pa, Nay, bigyan ka siya. Oo, kasi naayos ka na sa Cairo eh. Kaya mo yung Ang tawag naman dyan sa ginagawa mo ngayon, Nay, biomechanics. Yung kanina, Cairo yun, Nay. Inaayos, ina-alignment. Rayuma? Huwag mo muna intindihin yung Rayuma. I-mind mo lang. Nay, wala kang bakal, Nay, ha? Bakal, wala. Sige, sir. Lambot mo lang siya, Nay. Huwag mong lalabanan, Nay. Harap lang, Nay. Lalabuto pa na, Nay. Kaya nagtataka ako, imposibleng hindi ka nadulas. Kahit 2017 pa yun, Nay, nadulas ka pa rin. Kaya nga umikli yung paa mo eh. Kaya ka nawala ng balancer eh. Kaya nga hindi ka nakakalakad na matagal eh. Oh, kaya hindi ka rin pwede maglakad na walang nakahawak sa'yo. Dahil yung isa mo pa, maliit. Maiksi. Media, Nay, media. Okay, O, di ba? Gumagalaw kanina, pinatesting namin yan kanina, di ba? Kita mo yung mukha mo, ngumingiti na. Dito naman, Nay. Kabila na tayo, Nay. Ang gumanda to. Huwag mo nang ulitin na magsasando ka pupunta rito, ha? Kung bata-bata ka, hindi ka namin tatanggapin. Dito, Nay. Kasi kanina, pinauwi namin muna yung isa. Bata-bata pa yun, eh. Ha? Hindi naman kami naka-aircon, ha? Ay, naka-aircon yan. Sanay ka sa aircon, eh. Anong pinakaiba? No, magpasalamat ka kay Kristo. First session pa lang yan, ay. Matagal ka ng stroke, matagal na rin yan, matagal na rin. Makakatayo na siya ngayon. Sige, lakad na, Nay. Kanina, naka-wheelchair yan, eh. Lakad. Normal na lakad lang, Nay. Yung sa kilos mo, Nay. Huwag mo muna siyang bibiglayin. Natamaan yung utak niya sa stroke. Dahil yan, hindi maikli yung paa niya. Tatlong beses siya na stroke. Ay, yung isa pala yung kanina. Yung umalis pala, sorry, 2 times pala siya na stroke. Yung isa 3 times pala yun. Anong pinag-iba, Nay? O, lumayas na kayo. Uwi na kayo, gabi na. Balik mo na siya. Lagyan na langis. Okay na yan. Nakakalakad na siya. Salamat kay Papa Jesus kayo, Nay. Babalik yan 3 weeks. Nakakalakad na yan, ha? Masaya na kayo? Ano mo siya? Tita po. Ay, ikaw? Anak, ikaw? O, masaya ka na, Nay, ha? Nakakalakad na yung ano mo. Sige, lagay na siya ng langis. Paalam na. Bye-bye. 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 Kay Papa Jesus, Nay. Bye-bye. Bye-bye. Okay ka na, Nay. Masaya ka na. May follow-up check-up siya, Nay. 3 weeks, Nay. Pero hindi bababa ang lakad niya, ibigay yung walker. Pero alalayan niyo pa rin siya. Pero hindi ko kayo tatanggapin ng ng ganitong oras gabi na, mag-alas 11 na, ha? Kasi naano kayo eh, nahabol kayo doon sa huli ko namin pasyente. Okay lang yun, ay, pero hindi kita tatanggapin susunod pag nakaganyan ka pandamit mo. Di ba yung t-shirt? Hindi. Okay na yan, de. Salamat. Bye-bye. Taga saan kayo? Mega shoutout sa mga taga Las Piñas. Okay. 2 times na pala siya na stroke. Tapos, umatras ang dila niya. Pinipit yung hips niya. Ilang senti yun? Buddy? Ilan? 1/2? 1/2 yung ikli ng paa niya kasi na-dislocate yan. Na-accident. Accidente ba sila sa kotse? Meron pa yun, Nay.
langis, buddy. Pero pa yung aksidente na meron pa ba nangyari sa kapatid niyo? Mabili ako sa langis. Bili sa na... Sige, salamat. Yun lang natatanda niyo sa ano. Bili ka ng langis. Bye-bye, Nay. Mamayan mo. Thank you.